So, what's up mga kabudol? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ang gagawin kong vlog sa ngayon is mag-bike check ako kung anong parts yung mga nasa bike ko at kung anong frame siya. So, look out na lang guys. So, what's up mga kabudol? So, ito na yung aking bike check. Ito yung aking stem na Trovative short stem. Ang kuha ko sa kanya is 200 sa bike shop. Then, yung oil slick bolts dun din, 150 siya sa bike shop. Tapos ito pa yung handlebar ko, Trovative na 800mm handlebar. Kuha ko sa kanya sa bike shop is 320. Yan po, semi-rise siya. Ayan guys. Ito yung aking silicone grips na in-speed silicone grips. Kuha ko sa bike shop is 120 rin. Ayan ang aking Shimano Hydro Brakes MT200. Ayan siya, brand new ko nakuha. Then 1,500. Tapos ang aking Shimano, ang aking mga shifter is swap lang ang aking mga shifters. Ayan guys. Tapos aking headset, Ragusa headset 3-400 yan, brand new ko rin kinuha yan. Tapos ito ang aking front shock, second hand ko lang siya nakuha, 700 pesos lang siya. Saturn na front shock, Saturn stock. Ay aking frame, unknown frame siya guys, unknown frame siya. Sorry sa gasgas kasi marami ng aksidente nangyari dyan, tanggal lang pintura. Ayan. Then sunod natin crankset. Ito yung crankset ko, unknown crankset siya. Ayan, 3x siya, non-removable chainring. Tapos ayan, FD, unknown FD rin, up pull siya. Ayan guys. Ang aking chain is cold chain, 8 speed. Kuha ko sa bike shop is 350. Ayan, 350. Yung crank ko is matagal na dyan nakakabit. Simula nung binili yung bike ko na yan, tagal na siyang kinabit dyan, pati yung FD. Ayan guys. Sunod natin yung cogs, stock cogs lang. Swap lang yan. Swap lang dun sa cassette type cogs ko na pang RB. Yan. Tapos, yung aking RD is Shimano Tourney TZ. Kuha ko sa kanya is 400 lang, 400. Tapos ayan, Jaguars. Ayan, Jaguars. Tapos ang aking wheelset is MOB Duralite double wall, ultralight pala, double wall. Ayan guys. Tapos Max Zone spokes, kulay red na may blue kasi naputulan na ako. Then Maxxis Crossmart ang aking tires. Ang aking inner tube is Leo lang, tago 100. Ang aking Maxxis Crossmark is binigay lang ng tropa sa bike shop kasi pinagpalitan lang daw yan. Ayan guys. Ang aking headset, ang aking seat clamp is Mountain Peak quick release. Kuha ko sa kanya sa shop is 150. Tapos Paxter seat post. Ayan guys, Paxter seat post and unknown saddle guys. So ayun lang naman ang aking bike. So bye guys. I gave you my heart.